dapat wala kang palalampasin doon. So, ano yung isang pangyayari o kaganapan na na-cover niyo po na hindi niyo malilimutan? Madami. Naganabayaran kami. Lahat ng balita sa Masbate, sa'yo yun. Tapos yun, pero yung isip mo, nandun sa bahay niyo. Partes, huli sa akto ng pagnanakaw sa bahay ng Goa, Camarines Sur.